guys, yakan anan survey ang Gio mo na ilang survey park. Basta super farm mo na siya ang buntag, yung buntag ay ano siya ang lungsod sa Mabinay, which is mabuntag, magyabon din siya basta pangulan man dire. Kaya ang yabon si hay dayon. Ano siya ang yabon, alas 6 pa man. Dire sa akong pagkabalo dire sa Negros Oriental kanira jud ang lungsod nga farming gayabon. Dayon akong kaubang mga gwardiya do diha dapat galingkod-lingkod. Din ako gisuroy pa night shift katulugon na pero gipilit pa jud para magsuroy para makapakita mas ka-share pud ko sa akong kon ba kung gitrabahoan di ako gatrabaho. Ayun mo siya Municipality of Mabinay mo siya ang poblasyon. Dayan kumay lang tag-share lakaw-lakaw lang ta ano siya lang kuan sa nga hotel na sa Mabinay hotel. Dayon parkingan sa mga tricycle crossing di sa unahan. Diha mo na ang Gio Men's Justice and Unity. Starring okay. Yakan anan survey ang Gio mo na ilang survey park. Super pam o rin ako i-share gamay lang siya kay nga video kay medyo tulog na kay buka na gyud. Muna siya for more info kung ganahan mo sorry dito sa Mabinay sorry lang mo diri sa Negros Oriental lang ni siya nga nasakop. Ski bye bye and see you to my next